Good day mga kababayan, welcome to my channel and today nga po ang isi-share ko sa inyo is kung paano nyo makikita kung ang video nyo ay copyright or kung saan nyo makikita. So, punta po tayo dito sa Chrome. Tapos, katulad ko, sa mga katulad ko na mobile user, kailangan po itong tatlong dot po dito sa taas, kailangan naka-desktop site yan. Tapos, search po natin yung youtube.com. And then, ah, uh, itong profile natin, itong icon natin, zoom in ko lang nga. Click po natin yan. Tapos, punta tayo dito sa YouTube Studio. So, after that, nakikita nyo dito yung channel dashboard. I-click natin itong play button kasi yan po ang ating mga video videos So, eto na nga po no. And dito po natin makikita kung ang video natin ay copyright. Napagtitnaan po ng besity at saka date itong restriction. At dyan nga po natin siya makikita. Kapag ka ang video nyo ay nakasulat ay nan, okay po yan siya. For example, itong how to be bored, nakasulat nan. Kapag ka po ang nakasulat ay copyright, katulad nitong surprising in her 18th birthday, ibig sabihin po na copyright po tayo. So, hindi po yan pwede kasi hindi po yan balido para po sa monetization natin. So, itong ang dami kong copyright mga kababayan. So, pero naka na po yan. So, dito nag-iwan ako ng isang example. Um, isang example dito itong binibining marikit. So bakit nga po ba tayo nakaka-copyright? Sa so, pagkakalam ko kapag ang video nyo ay music, may mga... Basta number one example yon At ito nga po, example ko rin itong isang copyright ko na video kung paano natin to siya ipaprivate. So, click lang natin yan. Tapos, itong may arrow sa baba. Ayan. Ayan. Click natin yung arrow sa baba ng video. Tapos, dito po natin i-click po natin ang private. Tapos, save. Ayan. So, ayan si Binibining Marikit ay naka-ano na. Naka-private na siya. So, ayan po. So, ayan. That's all for today. Sana po ay nasundan nyo na po ako sa aking tutorial ngayong araw. And yun lang po. God bless mo, mga kababayan.